Yan, relive po. Nag-usapan natin kanina ang mga kaganapan kanina, no? Doon sa Senado kung saan wala di umano ang Pangulong Marcos ng wala di umano ang Pangulong Marcos na inuutos na pag-aresto kay Senator Bato. Aba, ibig sabihin mas marunong na yung mas marunong na yung mga tauhan mo kaysa, di ba? Kasi nga malinaw na may may plano ng pag-aresto kay Senator Bato, no? Nilinaw di umano ni Pangulong Marcos na wala siyang direktiba na pag-aresto kay Senator Bato sa Senado. Ngayon, dahil pumalpak na naman, ano ang mga implikasyon nito, no? Ibig sabihin ba ang pinamumunuan mo hindi ka na sinusunod, diba? Pero ang kumpirmado ay wala na si Bato. Nawala na si Bato sa Senado. Ngayon, anong maging implikasyon na naman ito sa maaaring magbago na naman? Magbago na naman ang liderato sa loob ng Senado. Agawan na naman. Sino na naman ang maging Senate President? No? Maaaring magbago na naman ang sistema sa loob ng Senado kasi napakaliit ng siyam ang majority, kailangan makakuha siya ng 4 para makuha uli nila ang 13. Kasi kung 3 lang, ibig sabihin 11 lang sila, 12 pa rin yung kampo ni Senate President Cayetano. Ngayon, anong implikasyon nito doon pagdating sa Senado? No? Yung 4 kasi may nag-abstain na 2. Si Ejercito at saka si Ejercito at saka si Subiri. Ngayon, ito si Subiri, pag nakuha nila ay 11 sila. Kailangan makakuha uli ng 2 para maging 13. Ngayon, sa nangyari kagabi doon sa Senate seats kagabi, may pagkakataon pa ba sila na makumbinsi itong yung 2 magkapatid na Villar at saka si Pia Cayetano? Diba? May pagkakataon pa ba silang makumbinsi? Kasi nga, ganun ang nangyari kagabi. Sa pinakitang concern ng magkapatid na Villar at Pia Cayetano. Even ngayon, kung papabasihan ng 11-12 na yan, pakalabong matis ang Vice President Sara Duterte. Kaya kahit nandito ang mababasura, no? Itong lang. Ngayon, sinabi ko kanina na ano ang masasabi nyo sa ganapan ngayon. Kayo nakikinig kayo sa mga balita, nanonood kayo sa television, ano ang inyo dito? Sa aking take, ang ano nito, ang obserbasyon ko dito ay malalim na hidwaan politika. Kaya nangyayari ang mga ito, no? Kasi nga ang kawala ng Senate Toto ay Ronald Toto. Kaya kahalagaan kung gaano kahalaga
yung Alberto de la Rosa. Yun ang naggunong gulo. No, matanggap nating liderato ng Senado na nakali sila. Kaya ang nangyari, una pa lang, ang naman nila dating. Kaya nga pinaghandaan nito. Yung mga lumalabas na balita ay pikain tanghalian yung mga biyay doon sa loob ng Senado. Hindi naman tumupaya si Luto at hindi naman kahiya-hiya yung reputasyon niya dahil maaga nga ay kailangan niya. Kaya ko na ang mga biyay. Ay nako. Kahit labag sa alituntunan nila, ginawa na nila. Kumbaga, kipagsapalaran na sila. Kasi, pag nakuha nga naman si Ronald Bato de la Rosa, sila pinang makikinabang. Hindi magtatagumpay yung kampo ni Senate President Cayetano ngayon na makuha ang majority. Kasi nga, 12 lang sila. Ngayon, dumating ito si Senator Bato. Bigla ngayon ito si Joel Villanueva na ibakante ang lahat ng puso ng Senado. Ay itanggi na lang nila. Wala na lang sila, diba? Ganon ang sistema. Ngayon, ang pinanindigan pa nila ngayon, sumuko na si Bato. No? Palang resolution 5, kaya tandaan nyo na yung 5 ng pangalan na yun. Ito si Ronald Bato de la Rosa ay pinasusuko nila kasi nga may warrant na di umano. Ang warrant nila sa ICC, di ba? O kung ikaw Pilipino, di ba? Kung ikaw ay Pilipino, gugustuhin mo bang ang kampo mo Pilipino ay hahatulan sa ibang bansa? Samantalang yung ating mga kababayan na mga OFW talagang nag-aano ng blood money para lang makuha natin doon kung saan nasaang bansa sila, di ba? Kung matatandaan nyo si yung nahuli ng drugs sa Malaysia, talagang grabe ang effort nila doon, wag lang mabitay, no? Yung babae na samantalang drugs yun, talagang todo effort sila, no? Kasi nga mabibitay di ba? Ngayon, itong sariling atin, pinamigay naman natin para doon naman hatulan sa ibang bansa. Di ba? Baliktad ng panahon ngayon. No? Yung sariling atin, ipinamimigay na sa atin. Ngayon, ang ano natin, parang lumalabas na wala na tayo ditong wala na tayo ditong hukuman. Wala na tayo ditong judicial system. Kumbaga, sarado na ang judicial system dito sa atin. Kaya kung ako ang nandiyan sa posisyon ng mga senador, subukan kong ang judicial system kung buhay pa talaga. No? Kasi kung buhay pa, bakit natin pinamimigay ang sariling atin? Wala ba tayong kakayanan na maghusga dito? Di ba? Ang point doon, ito kung subukin, kung talagang buhay pa ang judicial system dito sa bansa natin. Nawawala ang ating naman nakakahiya sa taong bayan na pinamimigay na unang-una yung dating presidente, pinamigay natin, di ba? Kaysa bintangan dito, bintangan doon na extraordinary rendition. O di bakit hindi mo subukan? No? Na kung buhay pa ba yung judicial system dito? No? Subukan mong patawag yung magkaroon kayo ng investigasyon. No, sino ba ang Committee on Justice diyan? Di patawag lahat, sino ba ang Supreme Court?
ang Justice Department, no? Bakit nila patawag yun kung talagang buhay pa ang judicial system sa Pilipinas? Kasi kung buhay pa dito, bakit mo pinamimigay? Di ba? Yun ang maliwanag doon. Dapat anuhin nila yun kung talagang gumagana pa yung judicial system dito. Yun dapat ang tutukan ngayon kung sino man ang yun, para sa akin lang, para masubukan natin kung talagang gumagana ang judicial system dito. Kasi kung gumagana naman, bakit natin kailangan litisin doon sa ibang bansa kung mayroon naman pala tayo dito, di ba? Yan lang ang opinion ko lang diyan, para naman magkaroon tayo ng mga kuro-kuro diyan. Mga magagaling diyan mag-isip. No? Bakit hindi niyo subukin kung talagang gumagana pa? Kasi kung gumagana pa, maliwanag 'yun. Bakit yung pinamimigay na gumagana pa naman pala? 'Di ba? Anong pakialam dito ng ibang bansa? 'Di ba? Kung gumagana pa naman. Ngayon, yung mga naman diyan, ba? Pumapayag ba kayo? Wala ba kayong kakayanan? Yung mga justices diyan, pumapayag ba kayo na gaganyanin kayo ng mga namumuno sa atin? 'Di ba? Parang sinasabi niya na wala na kayong kakayanan, kaya nga doon na lang natin to litisin sa ibang bansa dahil wala kayong kakayanan, 'di ba? Parang ang sa akin lang ito, observation ko lang. Kung ako halimbawa ako ay isang judge, ay bakit papalag ako diyan? Bakit? Kaya ko namang humusga rito. Alam kong buhay pa ang judicial system dito sa atin. Bakit hindi nyo pinapaila ng kaso dito yan? Bakit gusto nyo ipadala doon sa ibang bansa? Ano ba ang purpose dyan? No? Kaya sa akin, ang ang observation ko dyan ay talagang political maneuver yan ang lahat. Kasi nga, malapit na ang 2028. Tingnan nyo naman, ang opposition ay naging ang opposition sa Senado ay naging majority. Di ba? Kaya ang sitwasyon dito, grabe ang politika dito sa atin. No? Galawan ng politika ito. Alalahanin nyo si Melvin Matibag, si Attorney Melvin Matibag ay dating PDP laban yan. Kaya alam niya ang galawan. Kung gaano kalakas ang PDP ngayon. Alam na alam niya yan kasi dating galing yan ng PDP. Kaso nga lang, tinakwil. Dahil nga, ang gusto nila sila diba? Sila nagkaroon ng demandahan yan. Yung PDP Melvin Matibag na nagkadimandahan ay sila Senator Manny Pacquiao. Ngayon, dahil nga si Pacquiao ay tumakalo sa pagka-presidente, ngayon tinalo sa pagka-senador, ay siguro naisip ni Melvin Matibag, wala na tayong pag-asa dyan, kaya dumikit ngayon ng dumikit, sumipsip kay Marcos, kaya yan, na-appoint ng NBI. Sabi siguro ni Matibag, pagkakataon ko na ito para makahiganti sa mga PDP laban. Diba? Kita mo naman yan. Ang isang senador, kung sigawan, ganun-ganun na lang. Live yun, dinig na dinig sa live yung pagsisigaw. Parang yung ginawa lang doon sa sinasabi niyang kaibigan niya. No, ang galing, no? Talagang ang gustong iparating lang nun, huwag kayong makialam dahil ako ang direktor, wala kayong pakialam ano man ang aking desisyon, di ba? Walang senador sa akin. ang problema niyan, Attorney Matibag, pagdating ng budget deliberation, baka bigyan ka ng piso. Nako, kawawa, anong ipapasahod mo ngayon dyan sa mga mga tauhan mo? Pagdating ng budget liberation, magigisa ka talaga, Attorney Melvin Matibag. Doon mo ngayon sigaw-sigawan yung mga senador.
Di ba? Doon pag humingi ka ng budget, bakit di nyo bigyan ng budget? Sino ba kayo? Di ba? Ganun ang gawin mo. Yun ang talagang ano yun mo, diktahan mo sila. Hindi nyo pwede akong gisa-gisahin. Appointed ako ng presidente kaya wala kayong pakialam sa akin. Di ba? Yan mga ano lang yan. Tawag nito, mga pang-aasar lang. Hindi naman mga seryoso bagay yun na. Kaya nga sa mga kaganapan ngayon na nangyayari, talagang ang politika dito sa atin grabe, lalong-lalo na itong administrasyon na ito. Makikita mo lang sa Kongreso, no? Sabi nga, sinabi nga ni Amy Marcos, 2 million cash plus 10 million na FLR for later release. Yan, pira yun. Ang masaklap doon, hindi pa pwedeng i-audit ang wala pang audit ang mga congressman. Kaya siguro ang ko nito, kung si Sara ang maging presidente sa 2028, unang ibababa nito, utusan ang COA na lahat simula sa presidente hanggang sa pinaka barangay chairman magsumite ng audit report sa kanilang mga project. Di ba? Napakaganda nun. Kasi doon mo makikita kung sino ang mga pinakamalalaking project. Doon mo makikita simula sa presidente, vice presidente, senador, congressman, mayor, ayan, mga gobernador, lahat magpasa sa COA ng report ng kanilang mga pinagagastusan para mawala ang agam-agam ng tao na may mga korupsyon, di ba? Dapat ganun ang gawin natin. Hindi man kayo mawalan ng project, mawalan lang kayo ng nanakawin, di ba? Para pag overprice, malalaman ka agad ng mga congressman pag overprice. Malalaman ka agad ng COA kung overprice, di ba? Para walang pagdududa, hindi kayo mawawalan ng project, kaso nga lang magpasa kayo ng inyong mga pinagkagastusan, di ba? Yan dapat ang uunahin para mawala ang ng tao sa mga congressman na mga magnanakaw, no? Magpasa kayo ng inyong report sa COA. Hindi yung kayo lang ang hindi po pwedeng hindi lang kayo lang ang hindi kayo lang ang po pwedeng hindi i-account. Diba? Dapat lahat ang mga, alam ko ang mga barangay kapitan mayroon nagpapasa sila sa tsaka sa COA ng kanilang mga budget sa loob ng isang taon, kung anong pinagkagastusan. Ayan, pinapasa nila yan kasi nakikita ko naman sa baba sa barangay na talagang nagpapasa sila kasi nga hinahanap ng COA kumbaga pinapasa sila ng DILG. Ayan, nagpapasa sila doon ng kanilang mga budget. Kaya yun, dapat yung mga congressman din para mawala na yung sa inyo, na agam-agam sa inyo na kayo ay mga buhaya. O, bakit ayaw nyong ayaw nyong tawag nito, ayaw nyong magpa-audit. Diba? Yan nga makikita kung gaano kayo kalinis Gusto niyo ba na ang Kongreso sinasabihin na House of Crooks? Diba? Papayag ba kayo na ganon? Halimbawa, ikaw congressman, sabi mo, yung pinapasukan nyo, yun ang bahay ng mga mga buhaya Ako hindi ako papayag doon. Diba? Kaya, dapat maging transparent kayo. Ipasa nyo kung anong mga
trinabaho nyo doon, kung anong mga binadgetan nyo, di ba? Pasa kayo. O, halimbawa, nag-request kayo doon sa ano, nag-request kayo ng 100 million sa DPWH. O, di ipakita nyo. O, request. Pag nag-grant, ipakita nyo rin na hindi sa inyo yung kontraktor. Wala kayong pakialam sa kontraktor, di ba? O. Kaya, para mawala sa inyo yung impresyon ng impresyon ng tao na kayo ay mga buhaya. No? Eh, ngayon, tingnan nyo ang pagpasa ng article of impeachment. Sabi nila, tinitingnan. May mga nagpaliwanag pa na kaya pumirma dahil gusto nilang malaman kung totoo. Hindi nyo mo pinag-aralan dyan? Wala pa kayong mga chief of staff dyan sa Congress para mapag-aralan kung anong mga pinasang kaso sa isang vice presidente? Tapos sabihin nyo, parang umiiwas kayo sa pananagutan. Tapos pag pumalpak, sisisihin nyo ang Senado, di ba? Dapat yan pa lang, himay-himayin nyo na kung talagang makatotohanan o hindi, para makarating man doon sa Senado. Sabihin, pag nagtagumpay sa inyo, nagtagumpay sa Senado, proud kayo doon kasi pinag-aralan nyo ng gusto eh. Kung mateknikal na naman doon sa Senado, o di palpak na naman kayo. Na-technical na nga kayo nung una, matiteknikal na naman kayo pangalawa. Nang dahil nga sa sinasabing milyong-milyong halaga ng pirma. 'Di ba? Sila ang nagsabi niyan, nasa social media naman 'yan. Nasa yan ni Senador Amy Marcos. 'Di ba? Kumbaga kami, nag-aano lang kami kasi senador 'yan. Pangalawa, kapatid ng presidente 'yan. Alang nga naman lulukuhin niya ang taong bayan. 'Di ba? Yun lang ang ating mga update dito sa kaganapan dito sa ating bayan. Yun lang ang nakakalungkot na dahil sa politika nagkalit-silit na ang ating nagkalit-silit na ang ating mga paninindigan. Nasaan si Rex? Sa kabila? Ay, hindi pumasok? Nag-deliver? Wala na, lasing na yun. Malagihay na yun. Ayun, kaya nga nagkanda litsi-litsi tayo dahil nga sa matinding politika. Pero yun mo, hindi na nakakapagtrabaho ng maayos. Anong taon pa lang ngayon? 2026 pa lang, may 2 taon pa para lang magtrabaho itong mga politiko. Pero yun na ang inaatupag nila ngayon. No? Hindi na lang nila tapatan, hindi na lang sila maghanap ng matibay na pantapat. No? Kaso lang, siyempre, wala tayong magawa. Yun ang nila. Kailangan, by hook or by crook, matanggal yung pinakamalakas nilang kalaban. Ngayon, yung mga magkakakampi ngayon, makikita niyo pagdating na ng magkakalaban pa rin mga yan. No? Mabatak-batak din ang mga yan. Tingnan nyo na lang. Kaya nga, kayo, kung mahal nyo ang vice presidente, huwag na kayong makisawsaw sa ingay ng politika. Huwag na kayong makisawsaw. Ikampanya na nyo na lang na ikampanya, tumahimik na lang kayo para walang problema. Ikampanya nyo ng ikampanya. No? Saan man sulo kayo ng Luzon, Visayas, Mindanao. Kung talagang mahal nyo ang inyong sinusuportahan, na kayo makisawsaw sa ingay ng politika para hindi na makadagdag pa sa gulo. Diba? Ang gugulo na nga ng mga namumuno sa atin, dagdagan pa natin. Diba? Kaya kami pag nagra-ride, sa totoo lang, dami ko ng mga
Dami ko ng mga kausap. Kaya pagdating ng 2028, makikita nyo ang isang Sara Duterte parang agi lang yung nakalipad. Pag nakaligtas yan ngayon, lalong lalo na pag natanggal yan, magpupuyo sa galit yung mga diehard supporter niyan, no? Pag iyon ay natanggal, kahit sinong ilagay nilang makakalaban, landslide yan. Ganon ang ano nila. Kasi lahat ng mga nakakausap ko pag nag-rides kami, Nueva Ecija, Quezon, Batangas, Laguna, nako, talagang Duterte ang kanilang pinaninindigan nila ang Duterte. Yun na lang, kailangan maubos nila lahat ng Duterte, no? Kasi pag mawala ang isang Inday Sara, nandyan ang Baste, nandyan ang Pulong, kahit sinong ibangga dyan, dahil magpupuyo sa galit ang tao. Sa halip, alam nyo naman tayo mga Pilipino ay napakaano natin, kung saan yung naaapi doon tayo, diba? Kaya nga sumikat si Fernando po kasi nga laging nabubukog, diba? Sa uli gumaganti. Di good luck na lang sa inyong mga anti-Duterte kayo. Mag-abang-abang na lang kayo sa 2028 kung anong mga gagawin nyo. Kaya kailangan maano nyo talaga, matanggal nyo by hook or by crook lahat ng mga Duterte. Yan lang. Kaso lang anong kaso nyo naman doon sa dalawa? Ito 125. Kasi titingnan nila yan pagbabasihan nila, hindi sila makatulog sa 125, samantalang sa flood control na trillion wala kang maririnig na ingay. Doon pa lang halatang halata ng politika na ang umiiral sa atin diba? Kasi yung flood control nawawala, yung trillion na nawala, yung mali-malitang pera nawawala. Ang pinaka kinatatakutan pa dyan, lalong-lalo na yung mga congressman, pag naibalik yung Blue Ribbon Committee kay Marcolita, kunting-kunti na lang lalabas na kung sino talaga ang pinaka mga mastermind. Napakaraming naglabasan na ng mga diba? Malalaman na natin kung sino talaga ang mga mastermind yan sa flood control na yan. Kaya isa iyan kung bakit atat na atat silang mawala sa majority ang kampo ni Senate President Cayetano, no? Ayan lang ang ating mga kaganapan ngayon. Abangan nyo mga susunod nating update. Ayan, sa mga oras na ito ay sinasabi nila wala na si Bato sa Senado. Si Bato ay naglaho na. Sininghot na si Bato sa Senado. Diba? Ganun lang kasimple. Kaya abangan nyo. Abangan nyo pala sa May 24, meron kaming charity ride dyan sa Pampanga, sa Purak, Pampanga, no? Charity ride sa Purak, Pampanga. So, sa mga kapatid nating Aita, yan, abangan nyo charity ride sa May 24, yan, Sunday po yan, linggo po. At the same time, outing din kami ng homeowners, diba? Sabay-sabay. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, mega love shout out kay Mami Mercy Caloro. Alright, bye bye.